And welcome na naman guys sa unang kahindik-hindik na episode ng ating lectures ngayon. Ating pag-uusapan ng mga misteryong bumabalot sa subject na ito, itong agricultural extension. So ang unang episode ay agricultural education. Extension education pala, sorry. So ayan, education concepts. Sabi dito, lifelong process of learning. So kapag sinabing lifelong, alam nyo naman na yan, habang buhay. Magsimula nung bata ka, nung baby ka, hanggang nung tumanda ka, patuloy pa rin yung process of learning. Kahit nga sabihin mo sa sarili mo, ayoko nang magmahal, darating pa rin yung taong matututunan mong mahalin, ang masaklap, bigla kang iiwanan. Desirable changes in the behavior include increased knowledge, new skills, better attitudes. Madali na lang intindihin yan. So, 3 modes of education. So, nandyan yung formal education, nandyan yung non-formal education, and nandyan yung informal education. Isa-isahin natin ngayon yan. 3 modes of education. Una is yung formal education. So, kapag sinabing formal, highly institutionalized, chronologically graded, in short, yan yung K-12. Ayan, from daycare to kinder, to grade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, to, ayan, college, bachelor's degree, master's degree, doctoral, postdoctoral, at kung ano-ano pa. Ayan, so basic education system, ayan, yan na yun. Next is informal education. So pag sinabing informal education, ayan, lifelong process of acquiring and accumulating knowledge, skills, attitudes, and insights from what? Daily experiences and exposure to the environment. So saan natututo? At home, at work, and at play. Nandiyan ang knowledge, skills, attitudes, and insights. So, not just knowledge, not just skills, but also you develop attitude and insights. Galing yan sa environment na ginagalawan mo. Yung mga naririnig natin sa mga chismosang kapitbahay, napapakinggan sa radyo, napapanood sa TV, sa social media. Ayan, kung bakit ka nagde-develop ng hinanakit sa China, pero tuloy pa rin ang bili mo ng made in China kasi wala ka nang mabiling made in Philippines. Yun ay produkto ng informal education. Tulad ko, ayan, natuto ako sa pagme-mechanic ko konti, nagbaklas-baklas ng motor, pag binalik ko, sobra ng 2 tornilyo, mga ganon, gawa ng YouTube University. And that's informal education. Ayan, attitudes of family and friends, travel, reading newspapers and books, radio, television, social media, yung sinabi ko kanina. Ayan, sa attitude of family and friends, yung mindset din natin minsan ay apektado dahil sa mga tao nakapalibot sa atin. Diba? Anong sinasabi ng mga magulang ninyo? Ikaw anak, mag-aral ka ng mabuti para pag-graduate mo, makakuha ka ng magandang trabaho. Yung mga Chinese, hindi. Ikaw anak, aral ka mabuti para pag-graduate mo, magtayo ka maganda negosyo. Liit man mata natin, laki naman kita. Mga ganon. So, yung informal education, unorganized yan and often unsystematic. Yet, it accounts for the great bulk of any person's total lifetime learning, including that of highly schooled person. So, marami tayong natututunan sa environment natin. And that comprises informal education. Next mode of education is, ayan, non-formal education. So, sabi dito, ang non-formal education, halos kapareho ng formal. So, organized, systematic, educational activity, yun nga lang carried outside the framework of the formal system. So, organized siya, systematic siya, pero hindi siya conducted sa formal system. So, it aims to provide selected types of learning to particular subgroups in the population, adult as well as children. So, it includes, ayan, yung agricultural extension. Ayan na, dyan na tayo papasok. Agricultural extension and farmer training programs, adult literacy programs, occupational skill training, yan. Basta outside siya ng formal system. Despite na may pagkakaiba-iba yung 3 modes of education na yan, yung informal, formal, saka non-formal education, mayroong pagkakapatong-patong pagdating sa mga proseso at sistema na ginagamit. Tulad na lang ng TV, radio, yung internet, lalo na yung social media, usually source yan ng informal education. Ngunit, nagiging medium na rin siya, lalo ngayon ng non-formal at formal education. Gaya ngayon, di ba? Nasa sistema tayo ng formal education. Yun, itong klase na to, formal education to. First year, sorry naman. Ngunit, ginagamit natin yung social media at internet para magbigay ng klase.
pati nga yung pa-trainings na under ng non-formal education ay ginagamit na din ang internet at social media. And ayan, formal versus non-formal. Ay, pwede nyo na lang basahin yan. Oo, para magbasa naman kayo paminsan-minsan. Awatable naman yan, tarusable, okay. Concepts of extension. So, pag sinabing extension, so extension means to extend, to spread, or to disseminate useful information and ideas to rural people outside the regularly organized schools and classroom. Ayan, extension, yung mga useful information, knowledge, ipapamahagi or ibibigay natin sa mga tao, especially sa rural areas, para magamit nila sa pag-i-improve ng buhay nila. So ayan, educational assistance siya, appropriate to their needs. Kapag sinabing appropriate to their needs, magbibigay tayo ng mga extension sa mga komunidad ayon sa kanilang pangangailangan. Hindi yung gusto natin ang ipagpipilitan sa kanila. Kaya kayo naghihiwalay kasi pinagpipilitan mo yung gusto mo. Char. Example, magkakandak ka ba ng organic pig production sa mga Muslim communities? Hindi ka rin syunga, di ba? O kaya, mag-i-introduce ka ba ng rice harvester sa Banawi Rice Terraces? Nak-nak. I-introduce mo ba yung pagpapalisdaan sa mga kabundukan? Hello, ayan. OA man yung examples pero nakuha nyo yung point. Kaya nga meron tayong tinatawag na needs assessment para malaman yung pangangailangan ng community. So, for example, sa isang lugar ng mga Aita, ayan, ang mga kapatid nating Aita, pwede kang mag-introduce ng pag-aalaga ng kabute. Yung kabuting dayami, ayan, yung full variela. Bakit? Maraming dahon ng saging sa kanila. Hindi na ma-maximize ang gamit nito at napakagandang patubuan ng kabute. Akma sa klase ng pamumuhay nila at swak sa kanilang kabuhayan. Mga ganon. So, ayan, extension as agricultural extension, ano bang aim niya? Ayan, to increase the efficiency of farming families, increase the production, and itong pinakamahalaga, increase the standard of living. Ayan, parang si Mother Deer, ang ganda ng ngiti. Kasi ang nangyayari kasi madalas sa mga farmers natin ngayon, pagkatapos mag-ani, yung pinagbentahan, pangbabayad din lang ng utang, di ba? Ikaw nga nag-produce ng bigas, tapos ipapangutang mo din ng bigas. Sa atin sa PRIMSU, as institution of higher learning, ayan, obligado tayo na magkaroon ng contribution para sa pag-unlad ng mga komunidad na nasasakupan natin sa PRIMSU. Kaya sa PRIMSU at sa CAVM, nagkakandak kami ng mga series of extension. Madalas sa malapit, pero nagpupunta din kami sa mga malalayong community, lalo na sa mga kapatid nating Aita. Maabot kami sa mga communities sa halos paanan na ng pinatubo. Ayan. May sasama ako. Ayan sila Madam Joes, si Sir Josh, si Sir Kebs. Yung unang punta namin, epic. Ayan, no, Kariton. Nakwento mo na buong buhay mo, di pa rin kayo nakakarating. Ikwento mo na naman yung buhay ng kapitbahay mo, di pa rin kayo nakarating. So, 5 hours, mahigit ang biyahe. And we're doing this to share a bit of knowledge sa mga kapatid natin. Ayan o, bangag lang. Binebentahan ko sila ng bagong model ng laptop dyan. Diyos. Wala kasing projector doon kasi walang kuryente. And actually, in the process, di lang silang natututo sa amin. Pero pakiramdam ko, mas marami akong natututunan sa pamumuhay nila. Agricultural extension, ayan, highly regarded as a system of educating and training the rural people. So take note yung mga keywords, educating and training, and rural people. Para ano? Develop skills and abilities in farming, homemaking, and youth building. Ayon yan kay Medina ng Cheta noong 1978. The concept of extension, ayan, galing sa AFMA. Ayan, AFMA ng 1997. Ayan, in-emphasize yung services to be provided in order to improve the status of farmers and fisher folks. So, nakikita natin, farmers and fisher folks. Bakit kaya? So, ayan, bakit rural? Bakit farmers? Bakit mga fisher folks? Kung titingnan natin yung graph, ayan, anong ba yung graph na yan? So, national, rural, and urban poverty rates. Ayan, rate ng paghihirap, tama ba? Poverty rates of different ASEAN countries. So, nandiyan ang Indonesia, Malaysia, Philippines, Thailand, and Vietnam. And tignan nyo naman ang Pilipinas. My gosh! Namumuna. Ayan. So, yung blue na, blue na bar dyan, indicates national poverty rate. Yung red, ayan, rural. And yung gray, yung urban. So, tignan nyo, yung poverty rate is mataas sa mga rural areas dito sa Pilipinas. Ano pa? Ayan, yung poverty incidence sa mga fishermen and farmers. So, noong 2003 at noong 2009, mapapansin ninyo, ayan,
Noong 2009, mas lalo pang lumala yung mga kalagayan ng fisherman. No? May poverty rate na ng 41.4%. Ibig sabihin, 41.4% ng lahat ng mga fisherman sa Pilipinas ay mga mahihirap or naghihirap. And although noong 2009, yung mga farmers is bumaba konti, 36.7%. So, ibig sabihin, 36.7% nung mga farmers, lahat ng farmers sa Pilipinas ay naghihirap. Malamang nga ngayon, 2020, 2021, mas lalo pa siguro silang naghirap dala ng pandemic, di ba? It is quite ironic that those who provide most of the nation's food are also among the most food insecure. Kung sino pa yung nagpo-produce ng pagkain, sila pa kung minsan yung hindi sigurado yung kanilang kakainin. Kasi nga, gaya ng sinabi ko sa inyo, yung magsasaka matapos ipagbili yung kanyang naani, pambabayad ng utang at yung natira sa pinagbentahan, ipangbibili rin lang ng pagkain. Tapos, nandyan pang problema ng korupsyon. Ganun-ganun na lang ba mawalang pera ng bayan? Na parang kwento na lang ng kababalaghan, ano? Tunghayan natin ang misteryo sa di umano'y pagkawala ng pera sa kaban ng bayan. Ed Kaluwag, pasok! Ganun na lang ba? Kung ako tatanungin, hindi ko alam. Siguro, ang masasabi ko na lang, hanggat syunga-syunga ang mga Pilipinong botante, o ang realidad ay tulad nito. Hindi nga. Eh bakit mo nga tinanggap yung pera? Wala na tayong makakain. Baka di na tayo umabot sa eleksyon. Una siguro, kailangang mabagong estado ng pamumuhay ng maraming Pilipino. Sunod ay yung pagbabago ng kaisipan. At bilang pangwakas, ayan, smooth seas do not make skillful sailors. Ang buhay, ayan, malungkot, mahirap, pasaklap, but we should always look at the bright side. Isipin na lang natin yung mga hampas ng problema sa atin should make us better. And that's all. God bless you.